Hello guys, good morning mga kagala. Ngayon nandito ako sa may Hong Kong Park. Ayan, i-explore ko sa inyo yung place ng Hong Kong Park guys. So, ito po yun. Ayan. May mga animals siya doon sa loob, maraming birds. So, ayan po siya guys. So, ayan, makikita natin siya dito. Ito po yung place ng Hong Kong Park.